Hi guys, welcome to our vlog. For today's video, isi-celebrate natin yung birthday ng lolo ko tsaka ng birthday ni Rain. So, let's start! Paano makikita si Rain? hindi buhatin. Happy birthday! Dungis mo na. Sana siya? Sana siya? Sana? Yes, sa akin. Wala namang sayo dyan eh. Happy birthday! Rain! Tara na, tara! Dito rin. Happy birthday! Happy birthday! Sige, dire-diretso lang. Ano? Ganda ng buwan. Kaso di yata kita dito. Ayun. Hoy, wag. Malalim yan. Eh? Tandang ka naman. Diretso mo na, mag-iingay. Dalian mo, mag-iingay sila. So ngayon guys, ginagala lang namin si Rain para maaliw-aliw kasi after 2 years, ngayon lang talaga kami nakalabas ng bahay as in yung malayuan. Ang gagawin mo dyan? Hala, wag mong iian yan. Hindi atin yan. Ligo kayo sa kanan. Ay, ang ganda ng ano dito. O, picturean ko kayo. Dito, dito. One, two. Dani, tara na. Siya, natakot. Ang dami kasing aso dito. Kasi hanggang pa alam. Ano feeling ko? Hininga na siya. Hininga na siya. Hininga na. Tara na. Hinanod. Iwan nila ako. Uy! Hingal na siya. Hingal na. Oh, kanina pa siya naglalakad. Papunta kami ngayon sa tita kong isa. Nakatira siya sa Lungos.
pupuntahan namin sila para magsama-sama na ulit. Kaso sandali lang sila. Narito, oh. Iniwan nyo daw, oh. Walang araw, papatayo din ako dito. Papatayo ako ng poste. Poste lang. Poste lang? Ano ba yan? Siyempre, poste papunta dun sa bahay. Aray. Poste ng kuryente. Emerald ko Ito na na ako. kami sa may labas ng Camellia sa may Vista Mall. Mamaya pupunta kami dyan. Just wait. May pera ba tayo? Yun lang. Window shopping. Pwede naman pumasok lang, di ba? Kaso, Di naman na kakalkalin yung wallet papadala dyan, na di lang ba? natin ito kay mama. So guys, ito kami ngayon nakatambay talaga. Diba? Wala kami magawa, wala pang ganap mamaya pa. Nagbobomba, pinupuno ka ng tubig yung swimming pool para sa bata. Saka doon na yung kasi nagkape ako. Kung patangos ang doon. So, update na lang namin kayo later kapag may ginagawa na. Double tigyawat ah. Soon, pag nawala na to lahat, yung pimples ko, skincare, reveal. Ano mo likot? Malilit ano sa ating mga viewers. Ang tagal mo voltage ng e-bike. Hindi pa sabi. Ang tagal. Walang gumana. Hi guys! Hi vlog. Hi vlog. Ngayon pupunta kami sa Vista Mall. Ay! Gamit namin yung e-bike ng tita ko. Bibili kami ng vitamins nitong payatot na to. Para sa healthy niya na. Yung ano ko. Ano? Wala lang. Okay. Wanna drive? Yes. Drive na. Taas dyan. Paano mo inano yun? Pinahinto? Pipreno. Ito oh. Preno lang? Hi guys! Dito na kami sa Vista Mall. Nakapasok kami. Sa may ano daw, grocery. Ano mo yun? Second floor. Hi guys. All day? Hindi, all day dito sa first floor. RX. Francis Shadow Nang? Labo?
Guys, nandito kami. Sa Istanbul. Yung elevator din na dito, ano yun, no, straight. Mamaya na lang guys. Bye-bye.